Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam wa baraka ala abdika wa rasulika Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man istana bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Allahumma ighfir lana dhunubana wa dhunuba abaina wa ummahatina wa li jami'il muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa liman kana alayhi haqqun ya rabbal alamin. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان فاجمعنا عند جناتك وجنات النعيم وما ذلك على الله بعزيز واجعل هذا الاجتماع اجتماعا مغفورا مرحوما مقبولا عندك يا رب العالمين. Peminta nusik Allah subhanahu wa ta'ala sadia nama pihak kita apa ambarakan nyertan waya nya diserakan obat napanganungkan tambah di mapakayang baik dan anu lagi napanganungkan iyo. Sira. Pakai nakuan di rumah nakatan kasi alim na basta na di pemakai na di nya mabaya lagi to gala sa ano wala sa madala mapaya mama makin di tano di taro so desan maang to natakon so maluwag sa sakuan likoti yuto para sa ano wala na di tano pero mana kanya kada tepengan ajir akawing ini yang pekatingan sa mga kawing ajir ayapter masih solutan si Dato mana-mana ya namanya kaptero si Alim nagiti kapto kagamawo isa na iya kinisibutin na utak kamarana utak kabulinaw nagulo nga nagsukat rin solutan si Dato ba nagako naguna ba niya nagbiagusay kapakasulga sa suraga ago kapakalidas rasa nagulo nga nagako naguna ugig na may kaptero so Alim aga kuha ka na mapia insyaallah naman isa na ba ko yan nga Roma seguda anas kotodo nuranaw sukakaw sugutian yan adi sukakaw sugu posorian nyawan yan yan ang isibutin ba hindi mo magawin na namulta kayo nagina manakakan nagapa kay manaamay baka patay hindi ka makakan yan ang isibutin mado kang gada-gada at ino ka saya sumbis kung ka saya sana ba yung restaurant suga saya kapag ka nakasok-pusok kami at tayo umos pumaliin niya kasi hindi mato sumangay na sa mga wata asa mamusuan ka sunsya rakyat asa mamusuan ka sunsya rakyat ya kena isibutin na mga ina subhanallah tabi-tabi Allahu Akbar so agama Islam na ini pamuyatian bungiyaw to kagi mapiyagi darpatano nakaida ka niya bisya ko na diyo ko pamangin si ko Allah manisa na yung pamangin si ko Allah naam ini pamuya to agama tanong so kambita si mga wata ay abigan ng Allah sa gigi atas tanggungan kambita si mga wata na so mga ama abuso mga ina dahil sa lakaw igalubog sa inyo to abuso bala los pimbuliyo yaw Allah pimbuliyo agama agar dibog amilagi dun sumina buso ama kana buso may clear ugay na buso inay clear ugay na mas biyak alaw agama so atas tanggungan ina sa kamiyat kagi aso ina na katawanian so mabubuta do mga watayan agu pinakamala abrarad si kuwata na so inayan agu ayamala makatitikay makakakaipa si kubita duwata na sumanga ina aginan so niya aloy si ko hadithu Nabi sallallahu alaihi wasallam wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha so tigin subabay na tigin atas tanggungan yan na susuldo walay niyan so walayo darudupa iyan so agama Islam na yang do tanon yan
suka pilih siko mapia abubay, mapia ina siko depan kapang rumah umama. Ino ginan sumia di siko hadits Nabi sallallahu alaihi wasallam, tungkahul mar'atu li arba. Ayai pengaruma siko babay na pata pengilubon na sifata. Pengilubon no siko pengilubon no pengilubon no mama siko babay. Pagbagan niro na lima liha. Pengaruman su babay may sabab siko tamukian. Ikadua di jamaliha siko kataidian. Ikatilo wali asabiha siko bangsanian atau kapangkatanian. Ikapaat na siko agamanya. Tamukian kataidian bangsanian nagu agamanya. Atau ni biakaran Nabi sallallahu alaihi wasallam atigin na fadfar bidati din taribat seda. Ogay na atigin pakalbi na so agama. Taruh katigin pengataban. Wah yang kapilihan na so agama. Abatan ni matok geda-geda, ino kapan makailay sa mama, ini belagyan subabay, kata ni pinilian. So talo. Dan yang pilih so agama. Pangilubakan sa mama, ini belagyan si karomanian kaya kurang na so agama. Agung subabay, adududun so agama. Akatawan yan ay niyan kasurgaan na si karomanian, na din yan imbelag si karomanian. Pangilubakan, ilan naman to? Pangilubakan man to sa mga kahuli ng mga ina, kadang lang na to na ada karomanian, minibilagyan si karomanian. Nilin naman sa mga ina tano, dagay damya ka, dagay damya minibilag, miya bilag ko karomanian. Ino to, kagi amada si ko mga ina na to na agama. Kata, sana mga ina? Sumalumin ito luso, di ba mga 60, 70. Minibil lagi si karomanyo? Tidak. Ay buat kini lagi kali mga namanya tay. Okay no daw matay na to na. Tetapi kanod di man to. Naima to pangilubangan naman sa iyo din na 30, 40 kadang lagi na nada. Karomanyo kami ni lagi yan. Subhanallah. Tagi ini pangaruno mga nagi LPT. RN MD ETTY laban da mimbelag tapi ya tigo mga bagoy man to tapi mada karoma na kuya gabudin namin yung surara do mga sarwang suti na independent woman mana subugoy man to na piada karomanian Allahu akbar niya kapia opun gi lumarad uli nami pamula si pamikiran ng mga bagoy minitaman kalangutan no pumatay na kailangan sumangataw na ibu kailangan na mga binatang mga pangangayaman o na mabigir ubay apeda karumakan na kuya gawa malako uwi so kay kaduktor ako attorney ako ano ba PhD ako sugay ako sa 50,000 anak pun gi lumangag sa dunia namanya matay so mga taon na matay sambi mga binatang nabuhat na ngayon yung mano kabubay at tingin na kaya ko to ha? Ana meron yung badung abubay yung mga kadang na meron yung sobrang kapan sa binatang kasasabot no binatang kailangan yan sumama na sububay o puno ka maganda sa ginawang ka adi nga kailangan sa mama na miya kasut mas madigibon so binata pikiran niyo man udin nakbawata man o kababay kalangon nga gumimbo lima ba independent chicken di tanong niya pasangan din na manok tunay kita no tunay pagiftar ka tunay tangkas ka di manok karne di lang tanong niya high blood lang tanong niya matay namun may bubuto otak tano. Napikiran ko man, naging may pamikiran ng mga bubuin. Allahu Akbar. Tibu, yang na mga tao, mawangan, at tigin na mga takulay, mga watakulay, mama, si Amairan. At tigin no to, dakanop tigin yung bawata, na miya siya pa kan sa kanulid. Tibu mga wata, ato na da kami menggawatan na miya siya pa kami nga din.
ay man to minibawa ta kami, miyakala kami, miyasiap kami nga, pinggas tuan kami ka, piya makapilas kami ka, piya makapangali kami ka, piya kanditar kami ka. Siya buta mi ito, na kami bawataan na miyasiap kami ka, nati da kami sikot yan yung napano kami nga miyasiap. Natunay tigin, kagitigin na pinili akan si ina iyo. Niya kapili ako sama piya, ina, maana miyasiap pa ka sa kanudin. Aga pa kaya ikarita wata kanopan susuka nopan naga pa kaya niya ako nakatawa na ako na to na kasi pa kano inaayo Allahu Akbar. Yan man sumapiya ama kinabo niya mo pipikir na makarubog suri ako niyo makaloko po makabawa kasi karumanian migmo niyan subaya ginundi sumapiya ama na inipipikir na gir ka iya bubay naknaba kanini matag garoma kagina ina iya o mga watak na nabasang mo yung gunaon nabasang mo yung pagusboon di nabasang mo kasabot sa mga watakan pihiraman sa kaamama makaparo mga salak-lak abubay na umatay ka niya kapi sa mga wataka yan ito maging mga bubay man to tabi-tabi alo yan alo ba ano yan alo ba kiman to sa mga bubay mas alo yan, alo ba so mga babay man to aliso? Mga mama, yan ka perngarangan tanupan. Kata-katawan ni Maya, namiyang kalalay niya fitna. Ino miya betul, so miya betul nga wata. Ino miya drag, so draga wata. Ino miya teko, miya ka paman ko, so teko wa. Ato lang din. Kaya so, ina, ano yan, alo ba? Kalangun na simangan niyan. Langun na derpaan niyan. Langun na tibaw niyan. Na din na oras yan sa walay. Kaya naman naging mga wataiman to. Di ko na nagmamusa walay. Wata bali ka, dataw sa walay. Kasi aman ako sa sakubo. Ha? Para sa toro. Nasimang musik na naman, itis. Na. Natin yung biyat si Kuwata? Da suminya piman to. Ay man to mimbiyat si kumangawata na cellphone. Yan naging subalita sa balabagan. Tunay balita sa balabagan. Training ba ko estudyante so? Maestra. Na. Kiniwakala. Aso estudyante, natimbang niyan so? Teacher yan. Ayan tanong kay Lesi ko teacher na ikadua ina, ikadua loks. Na yung natin yung bakso loks. Nanti, parang gilagan loks, hindi ka timbang kawata ka. Na. Imato napsi ka no, beta nang burok ka no. Kaupiay no tulang ka sa may po sa ragul. Kumasama sa atimbang no estudyante so? Teacher, pag imanar ka no? Di. Na hindi man to. Na iman to na piror ka no manggu. Kau masumasa na timbang no wata so inaya nananayaw ka no. Paano din yun nan? August 24 10:17 AM by the way. Paano din yun nan? Kau masumasa na mangguki balita anto na timbang ko wata so inaya nataka mama iya nataka gyulungan yan si ama iya. Nanayaw ka no. Kaya nyo yung piyakambiyat nag-iya saya po na lang mula di sa nga manda nakatitimba ka kilay wata sa TV ainatuan wata so lokos api kilay ro na libat ay naribad na so loks adi ka pa manimatay na ay pumutin mamuto ina naman to dataro piya kay nga po nagpa kaya pagato no wata so ay tomo pa nakapagbitin mamuto ama na nagkao wata ka? Bisa kakapakakit pa kayo niyan? Subhanallah. Dia nga iya sa katawawata sa torel at mata hadiah nutug na akal. Ami ang mga nagiya masa. Ato ni Pitero o isa ko mga muritami sa torel aki abila sa gibta di manto. Ayaw na malagas dito na sa kanong mga ina. Kainawan niyo sa mga wata iyo. Kayo rin piyang ambiyat na cellphone. Kabumuraw sa wata.
Bigan sa yang naman to, da awidi, da abena, da panungit, ang ato hindi bagiron? Cellphone. Na yung piyakan dieta. Subhanallah. Na di ka kumamsa, ang mga kadaglan sa, madagalan yung matomra na wakang muda na singer, dancer, pagigitar, madagay-dagay tao at anto na, turilan. Kau di pen betul nga suwata. Na di pen? Turilan. Penginar ka no? Aming ka din mga taga-tegas, aming kami nga taga-tegas ni Ulo, nagito pa na? Turilan, wata pa na. Baka, udi ka pilas na, Turilan mo sa abad. Tawagan na kan si Abu Farah. Ako matoril. Nato na yung sa wata, mabita na may pipi yan. Nilay ka? Anasa katawa ama, sabi yung sa Torel. Hawili na sa dua katawa niya na wata, bagwa mama. Mga elementary pa. Hindi na alim. Turilong or kagiwata ka ng kami barbarakada. Naniwan na to? Barakada. Di turdo. Di pag-iswila, baka man nagagawi pa-ML, alam mo na midakala. Ako na niyan, tayo makaritan niya nun. Si Alim, Allahu Akbar, mataan. Minggo sa mga turili man to, mental hospital. Mental? Kaso yun yung magagay sa kawalay. Natin pa magagay ni Ron, niya patay nga si Alim. Alim, ano ka kaya ba ka ma? Ay! Abila, di ko pa ko ma, kami alam wiso mo rin ka, nakita daw kan, Yan kasopan malalagoy si Alim. Nataan. Napikiran ni man, pagawid si ko ako man, mga nakilaka. Ano ka na panimikiran? Ay, pagawid si ko Quran, nabarkada. Ay, pagawid si ko agama unabi, nagyan nga barkada, Wata, ano ka na mamimikiran? Kapakayatan ka na nalaklaka. Ay, doktor na barkada. Ay, engineer na pa-email. Di. Niya makapiyapi ang mga wata. Aw na so damage. Si ko mga wata ka. Ay, ang inibigay si ko Allah. Di ka kaya, ina. Nayakabayan ka na pinakamapuro sa surga, sa langit. Na inibigay nga si ko Allah na sulak-lak wata ka. Kusiya-siya ina. La ilaha illallah. Ya kasinga-singa. Akabaya aka nalangon tama na imugay rakaw Allah. Na yan ay imugay si ko Allah na so damage si ko mga wata akab siya. La ilaha illallah. Ano ka nagkutang bisa kaya si ko Allah. Na si Alim na maumangan. Natigin no tuwa. Nagyuto ay kadua nga wata. Ino nga mabudi turila. Di ka kalalagan. Allahu Akbar. Ay ka basta kalalagan na iskwilaan. MSU, Kemia, IIT. Ay kayo na to? Kalalagan. Nasulaklakon, subarkadaon, subkasiyasiyaon. Ay ara kurono, Quran na sulaklak. Ya Allah. Nilay ka? Ino tanong makadadapanas ang mga maranaw pag-ibetag din. Ino tama ni mato na makadadapanas tanong. Nya ko man suna na yung tanaw berm. Nako kumada tanong dumaadi no. Ay dito. Nabata na pag-asa na berm. Nabata na yung pag-asa na si BBA mantakatay ko kauto daw presidente. Ay ang pag-asa tanong na magpud si Kusulda walay tanong. Ha? O magpud sa mga walay na pagkagmaw sa mga laulama, pagkagmaw sa mga pipiadat, wag na ba kurakot? Nakaida, na yung tanong, pag-asa. Kagiran nila ang sa mga ina, miyada so pelagat na Quran, ato na yung linon. Miyada so Quran lagi dia, kaya mano na? May akasom sina makipagagawa sa charger. Mga wata, so charger akin, kinuha niyok man. May akasom sina sa wifi. Mga wata, ino makahina sa wifi. Mga wata, ino di urong bakasul, ganyan na rin sa password, niya kasok password. Mga wata, pakasul na sa YouTube. Wata na sa Facebook, ka na ba ni receive man, matay ka no din.
Aha. Ina maga nga dumatay. Nadi nga turdun so amal ka kabagabandi. Ina maga nga matay. Niya pagpulukan na sakit. Nino nga diturdu so amal ka. Kami di kipagagawa kapan sa wifi. Ina, pagnaw ka. Kami ay mga pansagi dunia. Kumiyaw na masa na makailita sa ina, nakapanasbit, kabadya sa Quran, kapapakinig sa Quran, kapapakinig sa wasiat. Mga wata, pangandara ka lang nagyang nga TV, naswita nga si wasiata. Wata suradiwa na suwasiata ka, si Mato si Alim, inasupulubay na ka na Alim, imanto na, wata tagin niya kang desu, nga ilang ako nakaklayaan. Ang tagin niya kiyawin. Ya Allah. Ina magangad ni kayo kot si kukubur ka. Naturduang ka so, amat ka. Iyan na isinutin. Amay ka so ina na biya bimbed. Kaso pensuatan na biya bimbed. So pensuaman na biya bimbed. Ito na pag-asa ka no. Ha? Manisa na tutube. Kau manisa na bubul ka din naman yan. Nagagi silipon. Namata ka dingi nga isa kawa din ako di silipon. Na niya lo ka gawin. Na ito na pa ni subo. Ito na pa ni subo. Alas 6. Alas 7. Nalamutan na niya kanaraka. Lamutan na niya munafik. Hindi niya tago sa mga ina. Alas 3 naman na din. Nalini manahadyo din. Namundun si ko sa bayan na mga wata. Miya purwalongan. Mga wata, baka numiga ka pero mato na wata, anda sa chargirakan. Niyalo buat ako, Allahu Akbar. Dia kena ya sebutan ada tanu semur. Maka sasayang tanu sama ada tanu sa taraka. Nah di tanu kata ada tanu semur, okay niya siguro na madalidag tanu. Supaya tanu satu na, magada sa taraka. Di tanu kata ada tanu sum, pero ay siguro nanto na madalidag tanu. Nagi mamubetat ni manto. Lang tanong magda sa tarak. Sekarang saya sabay luwi na magda kanu sa taraka. Na di nyo katananda kanu siguro. Ay sigurado na madalidag kino. Madalidag tanong lamon. Pantar, Marawi, lang tanong madalidag. Kaya karina na ay kadaglan sa bubay na bingat. Ay kadaglan sa mama na salingat. Ay kadaglan sa mga kamuda dito sa bayan. Oh. Nah, ini naman sila sama sa balo perya agu tarawih. Ini masuk mga masjid dah tahu. Nalang man na perya. Di kita nyeleng ka. Nakikukumbong si Muhammad, si Aisyah, si Abdullah. Nalangon di namba, langon di Subal. Langon di Indarmata. Nahirap naman ang magunuta sumbata ah. Abi dah salah dekat. Kapundar mata ko, dah kalima na libu Nabana niya lang ay barat ang mag-ama, dekat sa tambayan nga. Dah, tabi ya. La ilaha illallah. Lagi jika nado sa mga watayo, yang ono to kasaya. Anta kasi sawa niya isi depo na di makipag-chat sa mama. Adi ka mau di sini na nagsira mau di magdit sa iligan. Ate miyan normal so kapamagidaan sa Marawi, Islamic City, ano ba sa Baluin? Asaw pakse na mga sarwang. At ikiya sarwangan na Marawi. Naipuno bagya, Baluin sa kanukarangkaw sa iligaw. At hindi mamagiligan na mga taga-maw yan sila makanzina. Ay punubas kan masih limit buo pagdaan yan. Katawan niya na no? Pero ano ikiati na nakawin, Subabay na, mau gata. Nah, piniwakan. Ako masumasa. Ako ingin subabay na, mau gata. Si tanubunan kudag sa mga teleserye. Na iman to na, tengah dekat pakiwataan na kadad, siringan niyo. Namanya kapya patah pengampungan naranaw. Amya penawata zina. Niya kapya mga solutan. Miya KPPG si di magaga, radio muda, sangkupan, kamangawata, tadi
La ilaha illallah. Ayat na mala kasbitan saya nasi ina. Ino yung seminar. Isa-isa ka oras. Na di ka pan pumakin, di ka di silipon. Di ka pan pumakin, di ka di turatud. Na di ka ni mga manok. Ino kinakaya ka 46. Benar nabi. Kau ginakyan guna naman na ya. Nagi intero balui na mag-Islam. O kyan guna naman na ya. Ya 46. So miya nagyusin, ibalik iyo. Ito na panibay-ba sa amali na gumakka. Nakaida. Miya ko masawanay. Anday so remote sa TV ya. Kau ito. Yuria. Nagagawin na tanggol. Baik-baik saya 46. Nani man so Nabi sallallahu alaihi wasallam ay niyang bukian Nabi na 20 abot ragun na may kadumong sa mga sahaba na may Islam ang terwa dunia. 20 abot ragun. Lebat ang sa 10 kasi ito sa Makkah. Na ibuinikan niya sa mga 10 abot ragun. Na miya mag-Islam so mama babay mga wata. Nangailangan sa kaya pag-Islamiran roo sa miya kasubra sang ibu ragun lumiyampay sa Pilipinas sa Baloy. Na so Islam makaina Romiampay si mga wata ka, daong rampay. Kapundir. Kailangan sa wata ka, di simbayang na normal. Dahil namidakan ko. Kailangan sa wata ka bilangat, dengan subuh. Kailangan sa wata ka pasisigupan, dengan sapari. Kailangan ka ada sampai sa walay. Kailangan si karong mga pasasator, di simbayang kiamatan, pasasaku pababama, din. Kami kailangan na mauri. Udi galudin. Udi kaludin? Di nama ya. Ya Allah, si karumakan nakiapat po na guna seminar. Ngada niyan sampain sa walay kay pan mau na sa TV. Isin ko na to na katataman ni matuki tanggol kabi pipipidir natin sumuganan. Si tanggol na imanto na katatama. Na imanto na malingka, na isin kay karumangka. Anto niya sa ina seminar. Madakal. Nali ka sa dua, basta madakal. Pecah pasayan, dari pecah, pecah pasayan, apa pecah dari pecah? Pasayan. Ingaran na kaso? Senang. Mana? Ano ni ba? Ingaran na kaso? Terang nadi kapat siko? Makanya. Iya. Moontod, nadataro di tanong bupad. Kasi siya sulawasian, nasopo surian na, rosa pa diyan. Kailan mga di, kepasan. Ano mga di ko mga nabagas? Kung mali niya simila, niya titi. Kailangan dia sudah sa padin, matang wala. Noon natin din yan, Allahu Akbar, doon makapisa. Niya titi niya seminar. Pero ako mga di chat, doon na site saya na mata. Doon may lagi kita sa ligan, ya Allah. Ini masusatan naman to. Kaya naman kami ang kadang-kadang sa seminar, toril, mga ulama, tanong di kailin. Tanong di kailin. Nagigito. So Islam kan, si butaman sa ngari, dila. Nadasanap sa poso. Kaya yung mga balik Islam, may balik Islam na miya gaganyan na so isa kapamilya na nangon, may balik Islam. Nya kababon siran sa masjid, sa madrasah, so wataian nabi niyan keugeun nabi katulilian emang tu nabi kadangag sa nasa kay man to aina. Tani man to nadin kumbung sa mga wata ka. Tama ni man to sa mga wata di bisan bayan. Ila madi dipenso. Balik Islam pasiya budian so Islam. Nasa kanadang sa Buddha so Islam. Mata anaki. Bemati. Nagi ingat na mabula ingat na Kristiyan kasap kanini Kristiyan. Nagi man to iligan kagaya na gipragatan na mabula ingat na mga Muslim na puto siran si koyo. Pakaasal ingat na Pilipinas sa ingat na mga Muslim na sirta no kedaso Islam. Kami mabulita na mga artista. Niya mga ide tanong. Liniwan lagi sa kanong mga Maranaw, reunion sa Maranaw, na to na Korean giran, konserto.
Kawing-kawing Someranaw, ada ini yang ditaruh artista. Nah, ditaruh di keping. Someranaw mimberdi. Sudah lupa miaga anniversary. Nah, so Kristian, lamun yanan, so mimberdi Islam, naon yanan? Inawaan. Nini nusul miag bayran na posta. Aib kerata-rata ginawami. Agi mga meranaw na di mamag Christmas party. Di sila di mamag New Year. Asum sila sa iligan. Kagayan, kapamantay sila sa mga paputok. 10, 9, 8, 7. Countdown. Namitipu-tipu kami lagi sa balita. Pakapurok ako. Maranaw po to. Sumilod sa mga titiburon na gumiyangwa sa mga orange sa kapampaswerte kung ka mga titiburon kapan ako to. Di lang ko na Kristen na niya katamo ko. Kauman New Year na tayo mo yun ako na matibur, tayo mo din ang mga orange. Apol, ano sila niya makatamo ko? Ano nga po ko siya lagi na utak ka buminaw. Na may masabi sa mga paputo ka pipira gatos, pipirang ibu. Oh. Nasuhan dahil na iba't wala ka di putong sa iya nga iya. Tayo bulat. Aw na may karela tulo ka duro. Wata dai da tulo ka duro. Nyelay ka so makaradi na sarwang na sumarang nabubulukan niya na mata niya na miusarpan sa malaa. Pera kaini kegaya niya ni pamasanin sa mga paputok niya guting niya ganda na may karela tulo ka duro. Khairun min alfi Damas mapya di susang ibu ragu namanya sana totorobun. Nama kan open na ito tulud na makamap sa masjid na diturad tulud. Apya kerabo amin na amin. Tunod to. Nainaw maranaw mata anaki. Subhanallah. Andi ka betul piatan no. Ni sabab sa sumanga ina na mga bibinasa. Ibentuk Allah kasuina na mag-Islam. O may batang di buka yang ano kung betengan kapera. Dino ka po New Year. Di ka man nahajud. Na kaya may kakadudunian. Mga wata, may kapaninin mo tanong, mapita na pala ko tanong man sa Cagayan. Pag-countdown tanong, hindi mawid akala. Ilan yung mana marawi, hindi mo daw baluyo. Ipagpun sa 24, 23, alisimbir. Dataro kaya doon niya sa tao, dataro pandemik ka. Romaran na ka. Siya ka no siya mamu? Asa marawi. O pun sumul sa December 20, na kaya doon na tao sa marawi. Nalakong sarang di po kuno sa iligan na Cagayan. Na, mereng ka. Anda betul yung seminar. Anda betul yung bultaka, mga ulama, mga wasita di yumaat. Iman to nagkatago pa wasiat sa Facebook, sa YouTube, sa radio. Inuanan. Dapat na may kapiatan na iman to. Dapat na may kapiatan na iman to ka. Basi kung may naman, sa sabaloy, naibula mo na isa-isa. Na iman to naman isabaloy na pirai. Wala ba? Ino yan. Siku isa bariyo, isa ka munisipyo na isa bumya ka lang agunsa. Quran na ima to na ako kumay isa kawa umaniwalay. Niya ka mo ka pa nalangon habis. Sili nga niya po na habis. Ino yan mga day. Aha. Ang naribot. Siku di ka pag-Islam ang maranaw. Ang nariboton. Kapya so, darudupa iyan, nuwata iyan, na din yan nung panmi pa manglo sunganina. Niya nagyan sa seminar, na ba man niya kailangan na bumuyat na sumso mga ulama, sumso mga alima, sumso mga abladi. Di ko Nabi sallallahu alaihi wasallam baligo ani walaw aya, panampay na ko yung pisi saka ayat na imo to pire may suwakan deuan. Ya kadagdag sobra sa pulo. Yan ang ito na sampay sa walay niyo. Abi iran ni mato na din na TV, dito ka tanong TV. Kaka TV taro. Mga wala to na cellphone na kada. Langon ka silpon. Ba't niya kasakuran? Tundin na iya. Amay ka, parang nga sa wifi. Mga pasaligan ng matay sa kuran, pag wifi ka no? Eh matunada. Isa ko so matay ang sa kuran. Mataan. Kudi ka rin makuha mapiya. Nakay matunang matay sa nato mo tolong. Andi ka ba kasapara, isa ka pa na may bibitan na. Andi ka ba matay o mga wata sa kuran, isa ka pa na di mag-scroll. Ihira so ina na miya ko amapia na nakutanong ko amapia matamataan kaso ina ipagampagay na yung madrasa ay pagampagay na yung eskwilaan
Sekali pagambagan niya teacher, na sekali pagambagan niya ustad. Maka to si ustad, pero ni akadagu, Sabto. Nakuha na kapan. Oh, kuha na kapan. Kapag ko baka sa madrasa, alima, anda sumatakan, hingkay no to kaka, pakunot ng sa kaigigan. So kapag ali na dudugo inaromapan. Hindi naman nagkasakin na miyanan. Sa madrasa, Ustad, sumatakan na si Abdullah, kakaino to, tibaw kami. Binigay lang ang nagyawan ta sa katibaw. Kadikilabag sumiyatay. Ay, amya kay kamakan na, pakunot ang salaw na miyatay. Imang tawa-tawa ta na, pakatibaw na kapan. Nasuman-suwata na malibod marimbol. Nami bulog-bulog na umiga, tibaw niyo. Nasa ka namin mong sakat. Ito na wata ini. Suwata na hindi lang nabang tiro ka, kaswa ka na sa galabog ka. Yan kaya. Ino'y gira sa torilami, anamang ko maalok sa. Ustad ka pa kaya pakolot namin si wata kami, kagiyag. Tiga ka na ina. Ante, opun ka na masuwata ka, nasa wala nang ninawata ka, nang ginag ka. Ano di ngayon, nagkakapirwa ka. Huwag nga maniman to, na uman din di maat, agimi ay kapuli mga wata na di maat, na uman di maat, nasa musurong sarwasa. Ngayon to, nanayang ano niyan? O di nasugi ustad, datik si Umi, datawag si Umi. Tama sa may bulog-bulog na wata, ano kami pa rin mo? Umi, di ako ba Umi turi la? Di ko kalat. Nagyab kailan yan sa mga disisilopon, kailan yan sa mga pagarinian, mga tangadian, mga gula o disisilopon, di bubula, kabubukan, ino kaya kakalabusuwa. Ino kaya ditibayo. Nakiyato po naka, inawang ka ina, kakiyadang kakasapa atra ka. Subhanallah. Na, siya ka na bumanaya, sa kano'y pag-asa ng bayan, mata-mata, nakaskano mga ina, o matulumi sa mga walay niyo, napended na madrasa. Apended na madrasa. Paano po ka to si ustad? Mako masawalay na tene, bio, miya. Mako masa madrasa, ustad, tene bilang ka. Hey! Ano nga namin suwa? Siya, may mimuno siya lang kaya, binatiin na tene bilang ka, mama. Yan naman naging mga mata. Din po kaswasa, subhanallah, alhamdulillah. Kaso mga mata iman to, napit di mga di na to, nagkunog ako mga mata. Wow! Wow! Makailay sakit, wow! Banyang tirwa, Masya Allah. Makailay sa aming kalisungan, banyang tirwa, subhanallah. Nadigin, aduh grabe. Nadi mga di, kaya di makato sa mga ustad, kaya kung nagsawalay na, makabuntay sila sa piyang mamasa, grabe. Nasa kong sultan na, grabe. Namida po sumasya, laki man ito na sana all. Makato si ustad, sana all. May naging suka kanina so pag tanggalin namin kasilpon na, wow, sana all. Nasa mga suka ito na mamay kaysa suka pa din na wata na chinila sa nabago, wow, sana all. Banyang tirwa, Masya Allah. Di pa ka ito sa mga ustad. Di man ka ito sa mga ulama sa lima. Takama ko mapun sa mga wata ka sa lima at nakamatan. Mga pitirwa, kitalo din sa mga lok, sa kumiyang namasa, mga wata, pipigo ka no kalima at ang kapigo niyo malalas 11. Pungguro-guro ka naman sa linya na dipigo, na mga umakano, na kiyamatan. Hindi. Yun. Sa mga loks, tano kumiyang namasa, nagtiro ni pakapangabalagaan, pigo ka para makabalagatan sa mas naiman to, nalita di mga sa siya diya maata. Nami ako tudaw kung na ikadua ako to ba? Nagpumakaw ma. Ito na ikinugilan na siya ito. Patay ka 46. Nasa mga mama, kaysa anong? 46 sa mga babay. Nasa mga mama, kaysa anong? Hindi. Ayaw ko kapuan ng mga mama sa wasin na diyamaan. Na makamap na kumabalaga, maapas pa natutulog. Kaping balaga masikita diturugan. Nasa walay naman na, balik silipon. Nakamangsa. Na makamap pa nakamat, paano? Makaisa ka po makanan, di yung maato po, namin ako mga panalit, na mapas mo na mga balaga, natuturong ka. Na nagipang ko siya tanakan na di yung maato. Na din na pagutod sa unaan. Narami ka kong kapasad. Ito na ini. Din na sa unaan.
ke pasangan tapan milih sali kudu. Nanti dia kena. Nah bahkan ingat deh. Tinggal atau nama nih bungut apa tadi. Tigu ginaw akan bakang bungut karena abang ini ingat deh. Tiga mga balik. Nah, baka maging kwento ka na lang. Mabalik ka tutulan. Adam yang usiatin ada makabalik. Ini lebomira. Pero iman to mga tawa diterima sa wasiat. Kaya pagkaralangitan, pwede lang mataka kaya na kaso. Sa doktor, nakatuwa niya na sakit, kamuno na ka. Dok, ino to, ada sakit ka, nabang bangkya to ko, tembak mo sa ka. Ay, pinagtanong kasi ko doktor na to na, Dok, salamat. Kagapakit na kabukulan, kabulungan, kaya to kawan. Nema to na, pakilir ka ulam, masasakit ka, nabang ka ba din? Kaya rangitan, ito na yung simigan o alim, ang doktor. So, doktor, na pangiluban na yung sakit sa lawas ka. Na sumapuso alin, na pangiluban na yung sakit ka sa puso ka. Naso doktor na dia ya naso alim na ben na riya baga ator. Ya naman na dia kabubedeng ar katano. Na si doktor na mapakapene so lawas kan ka mauyag sa dunia. Na si alim na paguyag nin so puso kang nga makasulsa. Na ay manisa na bitin. Manisa na miya drug. Bayo siya pa kaso ang na alim pa miya kasakit-sakit ka pang wasiat. Naso mauso doktor bayo siya pa kaso ang mata inopake na tiyan kan. Oh, lagi dito? Di. Lagi ti kapal na mata kakaino pa kaya kami kaya lamang muso. Sakit. Lagi sa babay, ino pa ko doktora soti na katiga mata no ta doktora tilagaan. Ino pa kaya na. Kau di ino pa na putay ka. Kakadurusi. Wata ka. Nalagit mo alin. O di ganyan pa kasakit na kiduka. Hindi ka pa kasulga sa surga niya ka na nakaka. Subhanallah. Natiga ka na Zakaria kenapa nga niingat? Di ko ginawa kan mabuk ang setting nga din bumay nga siran may katagon na pang setting nga siran bang siran da pamumbay bisil di mana kan siran kalagi dia di ba sa masjid na kay burong sa poste niya no masasoy na sa mga mama na di burong sila no. Dahil na masuswayan na mga mamaruso masangko sa likod. Barat ko gikibila na gikaparde katatali ko na kuiran. Na naroon na siya na lamon siran kinitulog. Na di ba sa mga masita mga ito Nagira ko naptir talaga dito maro gitao. Nagutabu sompati. Nagira niya katarago ko mangusiat na anap kunug sa sulda masita. Mataan, adin saya, adin dro. Nayam keso, nagirap tirga, palagi na yan. Naso mga tao, nabsinga siran. Kapag nagilan so, sige nadiran yung ginuban so, sige. Naigira mato niya, tina. Nalang siran, di ka di mo ko, nalang siran di. Bina niya kapi, agi di maat. May hilengan sumarano na labog. Tama ni mato na, di pan serius. Di pan serius. Tama ni kasbitan. Sina dangaw ng pangdoon at akulay sumasigit na pagdadatan sila-silaan niya kailangan mo sa walay mayor ala ko tanong singa ikabiya ka di mayor ako na may kasuwalay o Allah naman sa lang na kumikikil di na ba tanong serious mga lubog dano tao na ay may aswayan, may rasa-rasa ko rin mga usin, kadi akong terga, kailangan na di ka terga, pinagso. Na may rasa-rasa ko rin, kung targa. Natiga ka na, ilan yung mantiga, maramig tanong kapasad, gali na muntod sa unaan. Napisi-masimakan, mamuna lang ko na po ko, manaro sa likod, kaprende siran. Ngayon nga, pag-ilayin kasi ko Allah, apiaso talo kami nutos, na di nga sacrifice si ko Allah. 30 kami nutos, na di nga tiluga para si ko Allah, na may kakapaking bagas sa liyo masigita. Sa lo ka kasi na, talo ka oras, sa pamitinag ka doon. Nadi sila ng bagas, na magagagairan din. Ngayon ito, kakatataama nila, so kamis o kapaking bagas. Kapaking bangka, na sukat ko Allah, wasit nadiran, kataam. Dinanigyan na sa mga puso. Ibut-ibut ako Allah. Kau adna ayuda saya, ada untuda. Ito na. Baling ka no?
Balik ka no? Balik nga mga tingin na daw ko diyan. Kaya wis sana yun na baka bernyali nanti ka ay daong tuda at tidak katay nag ibetan gimana daong tuda saya daong tuda saya man do at hindi ka no kanisyon niyo hindi ka no nah natunag siya boy di ayuda ni amay kalungan na kabalas sa rumah ko amay kalungan na mori deposita na kaya amay kalungan na mori kailangan ka nani ba kailangan naka-withdraw? Ano kailangan na mo rin? Nawagin na, nakalabsinginan ka. Nyali nga, wala ka untudan. Namin kami ang mag-i-DSWD. Ako mag-isabi, isa ka bag sa sardinas, ang mabitap na ki-expire. Tumili niya. Ape matang, wala kape sa insagya nga iyapan taga, alungan. At tingin na ba ka ni pagunto, di ka kalapisan ako. Na may kasi minat, ada ang tuda sa unaan. Siya nakasal sa unaan, disum sa unaan. Kala mo sa likod. Lini mo to, di ka magka. Di niya kabaya, may day ko na sila sa unaan. Nandaging mabuhay yun. May day ka o dito sa unaan. Ito. Matagal na to dito. Yan ang unahin nyo kasi ang tagal-tagal niyang nakaupo. Naso Allah, di nga mapipigil o baka kilayo. Allah, sika sa unaan. Ay no. Ginani ka rin, kaya lang tano, kaya duniaan. Mas malarap pa ng arga, dunia di soalungan na, mauri. Subhanallah. Na. Inong ka na pitiro, asa ni pag-asa ng bayan, panutulong ko sa dua tutulan. Miyang bulaw na sa Saudi, miyang bulaw na sa Saranao. Miyang bulaw na sa Saudi, pinutuloy sa mga guru ami, diya may po sa kaya pananggawa Saudi. Kaya Saudi na igira niya kasunod November, December, January, February, ginawa na March. 5 ulan na miya katunggat gawa intero Saudi. Yun na intero Saudi. Nung tabugi ang makagu, Jeddah. Ngayon, ito ubay siya na ragat. Nadisiran ko ubay, disiran ko matanggo. Makagu, Jeddah. Kamaran niya maka sa Jeddah. Nasa Jeddah na adna, ragato. Naging intero Saudi na manananggo. Ino sumamusod di mga laytamo, ka mga kawasa, ang mga maranaw, ay kabayar na dilan di ka pabumerang, nagira December ka, manananggo. Nabagi na Ramadan, nanto na mayaw, hindi na hajj na mayaw. Nyo sumya ka punika di ibarat, natay pera na December ka matanggo. At tingnan niya pa sa damo din, negadi. Na, niya kasuldo ko tigin sama si kita subu. Amiya katenggo. Nay kadua na maru man magnawa matenggo. Nabos kanu saya sa baluin nanto na mayaw. Sa Marawi di gira miura naman nego. Allahu Akbar, mataan. Kumya kami kay suka turug. Normal pa na aircon kada nabok na sakit kasun sudar pa imatenggo. Kana bigira aircon na makano ka na sobra ka sa bisuntu ko. Sakit. Maru di suka pagin gira matenggo. Mabuso kapag pedes. Jihad. Kenapa sir kalau saya normal kama ya normal so apa bedes lagi diumiakan pakabagur no Allah tay tepe naman na iligan ingay no to mayaw naso mga loks na tay piran na mayaw kaso loks na malubude tenggo nino ko niya kang bagpit kami sa iligan na tay tepe yan gali niyan kailangan sukatin mo baka babagur nasa kami naligan di kaparo sa iligan kamang taman isa nagpo sa electric pan. Ira sulit kira panap sa mura, siya ka nga po, mga mata ko, nagkatotong ako. Naniya, so namiya kasi barsi, humimaling kami sa Marawi. Namiya ko makutigin sa masjid, niya kalila masjid, kata sa Saudi, mga laroso, masjid, yung nga iya madrasa na taman sa karsada. Akala niya na, masjid, nakaula diya na taman ropen, pangkatalawa nga ini, niya kalala, masjid, kira ko na napagkasunod ng arwa masjid, nasusapagan na yasap, niya kayo dito kapkili ano, sa kalaian. Naboy saya asap sigil napkinag ka.
buti kami omongan sama sedikit na telot-telot kami 2 katao sa unaan agusakan. Agu 2 katao abu mama. Nakilala na ito 2 katao. Kaya kira maladi ka di sa masjid na sa mga tao ron nato na kakilala nga 5 wakato. Agu kilala ka sa mga watairan. Nakataon na tinagi 2 katao bago mama naknabairan. Wata, na inubayaran sila. Di na ano siya maiyo. Kasang tinim, ikatalo sa wiyod, nagataw sa di pagabedesan. Nadap na trak sa liwang masya tiko ba ang may pagsubsi amayan. Natingin na siya mayo, tataragan. Gini betah kadang-kadang ng mga ama-amaran na gira. So bulangon, nasa kabuydi, siyempre yan. Na. Kinakaakat, ina, malungang gida-gida, amay kaalungan na mauri. Malubuda ka pa kasurga ka? Di ka indawa o? Di ka indawa o? Karomang ka? Di ka indawa o mga? Watakas kami di magenang? Panamar ka din. Kau di ka indawa o mga? Wata ka isan ka pamilya. Ya Allah, si ibu si ingay di magenang, di kami nyan pukaw, natay ka din. O di ka maka naraka. Sekadong na isa ka pamilya po naraka. Kaiman to nagkili tanudin. Agkarawan wata so? Ay, man to na ilang maswata ka, niya kapasad, na to na. Na. Niya kapasad si wata ka, niya pangaruma. Katatadma ka niyan? Na. Susukay niyan, kutaaman na ka. Kau totokon. So, di ko ka mo din napikat. Di ko ka mo din mapitaw di? O di ka pan masakit na di kairan sumuan. Na masakit na ka pa na di silang ditutulod disiram di una ko ro kagad disiram di sisila sa kanok man niya pete ako ro kagad sa kanok man matang wala kami semua ko sa kami ni mo poron nako wata ka sina ka pero na sa pagalingan na bubay sister sa kanok matang wala niya katulong